Magandang gabi po sa ating lahat. Muli po, ako po ay magbabahagi na naman ng kaunting kaalaman kung paano po gawing parang afford the box ang ating mga TV Plus. Ayan po, makikita niyo po, ako ay nanonood sa Channel 7, yan, na may Heart of Asia. So, ngunit ito po ay sa TV Plus lamang galing. Yan. So, para po maging ah, parang afford the box po ang ating mga TV Plus, ay ganito lamang po ang ating gagawin. Napakasimple lamang po. Kunin po natin ang ating remote ng TV Plus. Ilagay nyo po siya sa channel 7 or dapat po nasa GMA siya. So, ang GMA nito kasi dahil in-update ko na to ay nasa channel 1 na. Ayan po. So, ayan. So, dati-rati kapag ating bubuksan ang ating TV, dahil po ang channel 2 po ay wala na, ay kailangan nyo pa pong kunin ng remote pagka open po ng TV at ng TV Plus at atin pong ilalagay siya sa channel 7 or sa GMA. Okay? Pero dahil po ito po ay naging parang afford the box na, pag ito po ang ating ginawa, pag start po natin sa TV, ito po ay automatic na bubukas po sa channel 7 at sa kanyang mga palabas na ng channel 7. Una po, ang gagawin natin sa remote, ilagay po natin siya sa GMA. Okay, so kung nakalagay na po, ay pindutin nyo lamang po ang scan sa ating remote. Ayan. Pindot. At yan po ang ating makikita. At pindutin nyo po ang yes. Ayan. So, ganyan po. Ganyan po ang kanyang kalalabasan. Ayan, medyo maghihintay po kayo ng ilang minuto hanggang matapos po yung program process na yan. Ayan. So, kapag sa sandaling ito po ay natapos na, ang gagawin po natin ay ating isi-switch off ang ating TV at ang ating TV Plus. Ayan po ang aking TV Plus. So wala pong ibang nakakabit dyan. Ito naman po ay sa 96X o mini. Yan. So wala pong kinalaman yan sa TV Plus. Ayan. So sa ngayon po, ito po ay 18%, 21%. So nag-i-scan siya. Ganyan lang po kasimple. I-scan lang. Una po, ang first step ay ilalagay po natin ang ating TV Plus sa programa ng GMA or sa channel ng GMA. Kailangan po ilagay po ninyo sa channel ng GMA yung TV Plus natin. Pagkalagay po, ang gagawin po naman ninyo ay i-scan po natin sa remote control ng ating mga TV Plus. Ayan po, ang TV Plus remote control. Pindutin nyo po yung scan kapag po nailagay na po natin sa channel 7. So katulad ng nakita nyo po kanina ginawa nating step. So ayan. So hanggang yan ay papuno or matapos ang scan. Ayan lamang po ang ating gagawin. So yan, nag-scan siya at depende po depende po kasi sa area nyo kung ano pong channel or location niyo. Ito kasi
Dati nakuha ko yung channel 4. Ngayon bigla siyang ah, nawala kung nung trinay ko ulit i-factory default. So ngayon ginawa ko uli yan, in-scan ko. So yan po ang lumabas. Makakapanood na po tayo ng mga palabas sa channel 7 na katulad ng parang sa For the Box, na katulad ng mga palabas sa Asian na palabas. Yan. Mga Asian novela. So nadudun po yun sa For the Box. So yan po, 71%. So yung ating pong channel ay nasa 15 na po. So katulad nga po ng aking sinabi, depende po ito sa inyong location, kung saan po kayo located. So maaring makuha nyo rin po yung channel 4 at iba pa pong mga channel katulad po ng ETC o yung mga Solar Sports, depende po sa location ninyo. At ang pinakamaganda pa po niyan, kapag po nai-set up na po natin sa ganyan ng ating TV Plus na para na po naging For the Box, hindi nyo na po kailangang hawakan ng remote para po ilipat sa channel 7 ang ating TV Plus. Automatic na po, madidetect na niya yung channel 7 at lahat po ng palabas sa channel 7 at mga iba pang channel ay atin din po mapapanood. Yan po, malapit na po matapos. Ayan. So yan po ang lalabas. So ang gawin nyo lang po ay patayin nyo mismo sa yung TV Plus. Ayan po, patayin pati po yung TV. Ayan. Ito. So, hintay lang po tayo ng mga ilang sandali. Ayan. Then, saksak na po natin o i-on na po natin ang ating TV Plus pati po ang ating TV. Ayan. So, hindi ko na po hawak ang remote. Ito na po ang remote ng TV Plus. So, ayan po. Live na live po yan. Ayan. Ayan po. GMA 7 agad. Ayan. Updated na po siya, na para na rin po siyang For the Box. So hindi na po natin kailangan gumastos pa po ng higit 800 para lang po gawin nating For the Box ang ating TV Plus. Yan po. So kunin po natin ang remote. Yan po yung mga channel na nakuha natin. Yan. Yan po yung yan. Ito naman po yung Heart of Asia. Ayan. Yan pa yung mga channel niya. GMA segment. So, depende nga po sa inyong location kung paano po. Yan, channel 5 nakuha din po. Yan. At marami pa pong ibang, yan, yung ETC. At marami pa pong iba. So, yan lamang po at maraming pong salamat sa inyong panunood. Mabuhay po tayo.